Naniningil na si Carmela. Sabihin ko kung saan tayo magkikita. Alala ko ako magsalita. Sa mismong araw ng kanilang pagluluksa. Ngayon, ano pong masasabi niyo sa aligasyon na korap daw po kayo? Galang niyo naman ang meeting na asawa ko. Ano pong masasabi niyo dyan, Mayor? Carmela, pagkatapos ng Kambal Sirena sa GMA Telemaman. Let's go up in space or in the deep blue sea. Play with the robot and jump over the trees. Ride a shoo-shoo train, fly up the sky. Discover happiness in a box freeway. Tuloy-tuloy ang mga exciting adventures ni Detective Conan, hatid ng McDonald's Happy Meal. Shadow Master! Yung Battle Pop Dino Freeze! May yummy gummy dino candies! Dino Freeze! Yung Battle Pop Dino Freeze Ice Cream! Ako, kumando ka labada. Mas maraming powder, mas magastos. Hindi na ngayon! The new Ariel Jumbo with more cleaning power. Isang sachet na para sa gabundok na lamada. Jumbo sa linis, Jumbo sa savings. Close-Up gives you up to 12 hours of fresh breath, so you can get closer, longer. Create the summer to remember at the freshest beach party in the city. Close-Up forever summer. Party with Alesso, Dennis Cruz, Helena, and more. Close-Up forever summer. April 5 at Circuit Makati. Stay closer for longer. Only at Close-Up. Presents Disney Pixar's Toy Story Mealtime Surprise. An epic adventure awaits every meal. Get a food keeper, a tumbler, and spoon and fork. Free for them Lactum 3 Plus or 6 Plus. Like them all. Del Monte Kitchenomics is back and more appetizing than ever. Gawing masarap ang luto every day by downloading the all-new Del Monte Kitchenomics app on your smartphone. Just scan the Del Monte Kitchenomics logo, which will appear during the show. You may also scan the logo on your favorite Del Monte packs to download free mouth-watering recipes. Guaranteed to make your cooking deliciously easy and exciting. Handog sa inyo ng Del Monte Kitchenomics, our trusted culinary partner. Bubble Pop Rainbow Power! Ang paborito mga adventures, 10 pesos na lang! Kayo! Yung lalaki nakasuot na salamin! At saka yung may suot na mask! Pumunta ka rin sa harap! Bilis, lumapit na kayo! Ano ba hinihintay nyo? Sige na, lumapit na kayo rito. Hindi namin kayo papatayin. Naiintindihan ko lang lahat yan. Alam ko na kung sino ang kasama nila at kung paano sila tatakas dito sa bus. May lipstick ka ba? Ngayon, sasabihin ko sa kanila gamit itong badge namin. Where can your lipstick bring us? Show me your magic. Kuruba. Ito si Officer Sato. Nasa highway niya yung bus. At base sa